Sulit ang pagod dito sa Skyway Plaza, natividad! Woo! Sulit ang pagod para kay Ama. Woo! Salamat po, Ama. Number 1. Tujong, yun mga sinasabi yung tujong na yan. Ganon, ganon. Ano yan? Tujong ba yan? Tujong. Wala eh, tujong, pan-addict yan eh, pan-addict. Sino bang nagturo sa inyo yan? Wag po niyo po usuhin yan kasi pang-addict po yan. Maganda na lang yung burger. Burger. Unang kagat. Tinapay lahat. Angel's Burger. Baka naman. Ginagawa mo? Isang salita. Bigyan ng malakas. May bagong silang, may bago ng buhay. Yung bisita iglesia tayo ngayon. Kasama natin mga tropa. Go! First church natin dito sa may Osorobio, Pangasinan. St. Jude Pages Paris Skates. Second stop natin dito sa may Pilar Lonan. Lonan Church. Itong panglima ay Lady of the Pilar Paris Church.
Skyplaza, Maranon Falls. Go! Woo! Natividad, Pangasinan. Sana all. And I wanna hold you just like before. And maybe someday we might just find. Yan mga kapatid, dyan ang lalakaran natin sa bungad. Andito pa lang tayo sa bungad ramdam ko na yung hingal ko yan. Kita nyo naman, hindi na ako masyadong makaingay. Kaya nag-stop ako para huminga ng malalim yan. Yan pagod na tayo yan. Wala pa tayo sa kalati. Nauna na yung mga kasama natin. First pit stop yan. Yan first pit stop yan dyan pa sila picture mga inayo pa. Kala mong lalakas, inihingal din naman pala sila. Doon tayo pupunta. Wala pa tayo sa kalati. Doon yung mga tao. Kaya boy, Baka ko kaya. Yan alas ko eh. Yan, wala pa tayo sa kalahati. Pagod na kami. Grrr. Yan, yun. Pero okay lang. Enjoy tayo. Nandito pa lang tayo sa first stop. Sa first stop niya dito sa Skyplaza. Salamat. Salamat. Yan si Bong. Mo nito pag pumunta ka dito kasi mainit tapos matirik pa yung araw. Hello guys, welcome to my guys. Hello. Yun, ito na yung sinasabi nilang stairway to heaven. Hindi ako nagkakamali. 500 step to, no? Yan, 500 step. Hanggang dito. Kapunta sa Rebulto. 500 step. Yakang-yaka. No, ma'am? Shout out, ma'am. Shout out. Shout out. Hello. Shout out, baby. Na. Buti na isama yung panahon. Masyadong mainit. Kaya, let's do this. Kanina, ito yung una mong matitikman. Nagdan. Nasa ito yung second pit stop nila yung parang waiting shed. Galing tayo kanina doon sa pinakamababa. Kaya tuloy na natin. Let's do this. Sa mga gustong bumunta dito, magdala lang kayo ng tubig talaga. Tapos konting lakas ng mahabang nakarang. Tirik mo tirik. Araw malupit. Ano ba? Sulit ang pagod dito sa Skyway Plaza, Natividad! Woo!
shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart decide? I can open your eyes, take you wonder by wonder, over, sideways, and under on a magic carpet ride. A whole new world, a whole fantastic point of view. No one to tell us no or where to go. I'll say we're only dreaming. A whole new world, a dazzling place I never knew. But when I'm way up here, it's crystal clear. But now I'm in a whole new world. Tujong, yun mga sinasabi yung tujong na yan. Pag ganon, ano yan? Tujong ba yan? Tujong. Wala eh, tujong, pan-addict yan eh, pan-addict. Sino bang nagturo sa inyo yan? Wag po niyong po usuhin yan kasi pang-ating po yan. Burger. Unang kagat, tinapay lahat. Angel's Burger, baka naman. Ginagawa mo? Isang salita. Bigyan ng malakas. Bagong lipunan, may bago ng buhay. Look at this Bagong bansa, bagong galaw, sa bagong